Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, mag-tour pala tayo sa fridge namin. Bumili kami ng bagong rep kasi yung una namin is maliit lang. Lagi kami Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, mag-tour pala tayo sa fridge namin. Bumili kami ng bagong rep kasi yung una namin is maliit lang. Lagi kami nag-grocery kasi nga maliit lang yung rep namin. Kaya bumili kami ng double door. Dalawang door siya, tapos maganda yung quality niya. BOSCH, German brand siya. Tsaka ano siya, no pros. Tsaka LED lights din siya. Tsaka ano, nag-a-alarm siya pag matagal nakabukas yung door. Naka-alarm siya, ganun. Maganda siya. So, ayan guys. Pumili kami ng bagong refrigerator. Ito siya. I-deliver siya next week. Ayan, no shows. Ano lang siya? So guys, ito yung fridge namin. Bush siya. Bago natin buksan yung salo, bago natin tingnan, dito muna tayo sa labas. Ayan. Double door siya. Ito yung mga magnet na mga collection ko kung yung mga lugar na napuntahan ko. Yan. So, dito tayo sa baba mag-start. So, ito. Yung sa first, nandito yung mga ice cream namin guys. May vanilla flavor, mango flavor, yan. Strawberry, choco, yan. Tapos dito sa pangalawa, dito yung mga pizza namin. Tapos ito, yung meat, yung flesh. Tsaka dito yung mga french fries, fish. Tapos ito, Turkish. Basta Turkish is yan, Turkish food. So, dito tayo sa taas. Ayan siya guys. Ito pala, ano siya, LED lights. May ano siya, LED lights. Tapos, ayan. Pag matagal mo siyang binuksan, nag-a-alarm siya. Ayan. So, sa taas, meron kaming mga yogurt, vanilla, may mga ito. So, favorite yan ni BF. Ayan. Dito naman, meron kaming butter. Yan, kung nakikita nyo. Yung mga sauce. Tapos ito yung mga inumin. Ayan. Tapos, dito yung mga, flash din siya. Ayan. Mga meat, steak, chicken, ano lang, meron kami chicken at saka
rent kasi hindi kami kumakain ng baboy. Hindi kami kumakain ng pork. So, ayan. Cheese. Sausage. Ayan. Dyan. Hanggang ano lang to, hanggang ano siya, 0 degrees Celsius. Dito, yung sa baba. Tapos, dito naman, nandito yung mga, ano na to siya, guys. Halo na siya. Yung fruits at saka vegetables. Nandyan. Meron kaming grapes. Banana, tapos carrots. Ayan. Halo siya, guys. Oops, tingnan, nag-alarm siya. Dito sa gilid, yung cacao milk. Tapos itlog. Ayan, nag-alarm siya, guys. Need close. Good morning, guys! Papunta tayo ngayon sa city. Samahan niyo ako, guys. Magpapa-pedicure tayo today. Papamper natin yung sarili natin. So, let's go. So, guys, samahan niyo ako today. Magpa-pedicure tayo. Dito ako nagpapapedicure. Yeah. Ito yung beauty and more. Nandito na naman kami sa shopping mall. Ayan, sige. Bilis maglakad. Nandito kami sa vodka on chips. Maganda siya pang regalo. Ja, da. Ist das der gleiche? Hier for baby. Pampers. Maganda siya pang regalo.
Ito yung gusto ko. For 26 euro, mga chocolate. 26 euro na may Kinder Regel, Doplo at saka Kinder Country. Ito, Pampers. For 30 euro. Pang regalo sa may mga baby.